guys, natanggal ko na yung mga turilyo nito. Ayan, tapos angat nyo lang to. Angat nyo lang to, tapos para mamahilan nyo to. Tapos hilahin nyo papunta sa inyo. Yun. So yun guys. So ito yung makikita natin sa kanya. Ito yan guys. So ito yung heating element niya. So yung parang may grill to. May grill to guys. Ito yung mga umiinit. Yan. Dalawa siya dito. Tapos ito yung mga pyesa niya. Na ito yung titingnan natin guys. Kasi ito yung sira. Ngayon guys, halimbawa hindi nyo kabisado. Kahit ako hindi ko kabisado to. Yung mga cord dito. Picturean nyo. Kasi para alam nyo kung saan nyo tinanggal at saan nyo ikakabit. So yun guys. No? Ayun. Pasin nyo guys yung mga ano na mga ipis. Mga dumi na ipis yan. Yan. Pag nadumihan na ng mga ipis yung board na yan, doon yan na masisira yung ribbon. Itong ribbon na to guys. Pag mga nadumihan na yan, so hindi mo na siya mapipindot talaga. So kaya gusto ni boss na gawing manual, hindi naman mismo manual para pindutan rin siya, electronic pa rin siya. Pinalitan lang natin ng switch. So pinalitan natin ng switch to, yun dahil yun ang gusto ni sir. Kasi nga daw, dalawang beses niya na pinagawa to at yung pa rin ulit ang sira. Ito guys. So yun nga guys, yung problema nito, yung pinaka-ribbon niya. Ito. Kasi tingin ko naman, okay naman nagpa-function lahat. So yun guys. Halimbawa, ganyan. Na hindi nyo kabisado guys kung saan nakalagay itong mga wire na yan, pipicturean nyo. Yan, pipicturean nyo siya para kung sakaling ibabalik nyo na, alam nyo na kung saan nyo ikakabit ulit. So, baklasin ko muna to guys. So, hilahin nyo lang naman to. Hilahin nyo lang dito. Tapos ito. Yan guys. Para sigurado kayo kung saan siya nakakabit. Diba? Kasi mahirap na magkamali. Yan. Hilahin nyo lang siya. Yan. Tapos ito, hilahin nyo lang din to. Yan. Tapos ito. Boom. So, yun lang guys. Matatanggal na natin to. Ito yung tornilyo nito Tornilyo lang to. Isa lang to. Ito guys. Tapos, chikin na natin to. So, ito lang na yung tornilyo nyan. So, pagtanggal nyan, pinutin nyo lang to. Pinutin nyo yun para mabuksan yung pituan. Tapos, tanggalin yung tornilyo dito sa mahatak nyo na yan guys. So, tanggalin ko muna at babalik ako kayo guys. So, yun guys. Pagtanggal dito, tornilyo na to. Maya, makikita nyo na. Ayan, natatanggal yan. Ayan guys. Stopin nyo na yung mga tornilyo para pag binabalik ko, hindi na mawawala. O, hindi nyo na hanapin pa kung sakaling mawala. Ayan guys. Yan, tanggal na. So, ito yung kailangan natin. So, nakita nyo naman guys, ayan yung mga ano na mga ipis, dumi na ipis. So, lilinisin na lang natin yan pag ginawa natin yan guys. So, ayan So, ang ganda-ganda pa nito. Nakita nyo yung ito to. Nakikita nyo to. Itong ribbon na to guys, yan yung nagka-problema. Yun, nakikita nyo yung mga dumi-dumi na yan. So yan yung mga dumi. Totoo guys, ito nagagawa pa to, nare-repair pa to. Pero syempre nga, dahil sabi ko nga sa inyo, pag oras na dinumihan ulit ng mga ipis, ay masisira ulit. So para sa akin, mas matibay-tibay yung mga ginagawa ko. Na mahirap man, matrabaho, pero kahit papano, matibay-tibay naman siya. Yung pindutan niya, talagang tingin ko, hindi madaling masira. Kasi wala na siya masyadong kakainin doon. Kasi ito, ewan ko bakit kinakain nila o dinudumihan lang nila to. Pag oras na dumihan na nila to, hindi nagagana, hindi na magpa-function, hindi mo na siya mapipindot. So, yun guys. Yan. Yan siya. So guys, kukunin ko lang to. Tapos, tatabi ko muna to. Bugahan ko lang to para kahit pa paano luminis. Bugahan ko lang to ng mga ito, pagbunga natin guys. Kahit pa paano mawala yung mga na mga ipis. So yun guys, balik ako kayo pagkatapos itong ginagawa natin. So step ko to gagawin guys para makita rin ng mga iba, kasi iba kasi sinasabi na pinuputol ko kasi guys sumasobra yung haba ng video. So pipilitin ko siya maging makuha nyo lahat o maintindihan nyo yung mga sinasabi ko. So yun guys, ayan. So sarado nyo lang to, tapos ibalik nyo lang yung tinanggal. So babalik ko muna to guys kasi nga wala na tayong gagawin dito dahil ito yung gagawin natin. So balik ako. So yun guys, tanggalin nyo na itong mga tornilyo na to, tapos iaangat nyo to guys. Ito angat nyo to. Yan, ito angat nyo lang to. Ayan, pag ginangat nyo na yan, yan guys, yan, angat nyo lang to, tapos hilahin nyo to. Yan, pag nahila nyo na yan, yan, makikita nyo guys oh. Tutok natin para makita nyo. Yan guys oh, yung mga dumi ng mga ipis. Ayan, pag oras na nag short sila o hindi na siya dadaluyan ng mga
Pag hindi siya dinadaluyan ng kuryente guys o ng ano, ng current para mapindot mo siya kasi nga may mga block na ng mga ipis yan. Tapos ang ginawa ko dati to, lilinisan mo to. Yung nilinisan ko, hindi mo na rin siya maayos kasi nga parang may pag nangitim na yung pinaka-ribbon niya, parang nawawala na sila ng mga supply o parang putol na yon. Yung ganun, parang putol na yon pag nangitim na yung pinaka yung linya-linya na yan guys. Yan. Yung linya-linya na yan, pag naputol na, talagang hindi mo na siya mapipindot o hindi mo na siya matatouch. Yan guys, hindi mo na siya matatouch. So talagang palitan na to. Tapos ang naging problema pa yung starting pa, no? Yun ang pinakamahalaga, yung starting niya. So kaya hindi niya na siya gumagana. So ito guys, baklasin nyo lang dito. Yan, baklasin nyo lang to. Natuloy nyo na to. Yan. Para matanggal natin yung board niya. Yan. So dito tayo magbubutas sa pinaka board niya. So baklasin ko muna to guys at papakita ko na sa inyo kung ano yung mga nasa loob nito. So yun guys, ayan na, yan natin to. Tagal ko na yung mga tornilyo, yan, tabi nyo lang yan. Ito yung makikita natin guys, ayan. So lilinisin na lang natin to ng thinner. Ayan pa yung mga ipis guys, oh. Ayan pa yung mga ebidensya ng mga ipis, diba? Siya yung nakasira. So siya yung nakasira ng button switch ito guys, o yung panel. Ayan o. So patay na natin siya guys para hindi siya mag-alasik ng lagim. Yan, patay na. Diba? Patay natin siya. Pupunasan lang natin yan. So lilinis ko lang to guys at babalikan ko kayo kasi yung mga dumi, oh. Tignan nyo guys yung mga dumi na yan. Ayan, ayan dumi yan eh. Mga dumi ng ipis yan. Ito pa yung mga iklog nila. So kaya nasira yung pinaka ribbon niya. Ito yung ribbon guys, tawag dito ribbon eh, o touch panel yata to kung tawagin. So hindi ko i-comment nyo guys kung ano yung tawag dito. Basta marulong na ako gumawa. Wala, natanggal yung mga tornilyo. Hindi ko pa masyado yung mga pyesa guys. So yun guys, balikan ko kayo at checkin ko muna to kung ano yung pwede natin gawin dito, ha? Balikan ko kayo guys. So yun guys, ayan, nalinisan ko na kahit paano. Ayan, okay na siya. So pwede mo paglinis ito guys, thinner, para kahit paano mabilis siya matuyo. So yan guys, hindi ko siya ginamitan ng thinner. Nilagyan ko na lang siya ng brush. Binabrush ko na lang yan yung mga dumi ng mga ipis. Matanggal niya lang kasi wala pa akong thinner eh. So kahit ito lang thinner, yan guys, nalinis ko naman siya, oh. So yan, tinanggal ko lang yung mga dumi ng ipis. Ayan guys. So okay na to. Tapos testingin natin ito guys at para makita ko rin kung nagpapa-action lahat sila. Kasi baka mamaya, di ba, may problema pa. So, pang testing dito guys, tuturuan ko kayo guys. Kahit wala akong di kahawak, gagawa tayong paraan. So, wait lang guys. Yun guys, testingin natin to guys. Nakikita nyo tong N saka L. Yan guys, N saka L na yan. So, dito tayo maglalagay ng power. Stack natin guys. Kasi, gawin ko naman yan guys eh. So, kasi meron naman transformer dito. Dito tayo maglalagay ng isang paa. Tapos ito yung pangalawang paa. Yan guys. Ito lang yung pang-testing ko dito kasi para makita lang natin kung buo siya. So, yan guys. Nakakonect na yan. Okay, matakot kasi nakatester naman ako. Kahit magpigit yan guys, walang problema. Yan guys, nakita nyo yan. Tapos kukuha kayo ng isang ganito. Balatay nyo para doon tayo mag-check kung okay siya. Ayan guys, nakatester ako guys sa ginawa kong ilaw kasi para sigurado lang na kahit magdikit yon ay hindi putok. Ayan. So yun guys, nakita nyo. Ayan, may power siya. Ayan, nakita nyo guys, diba? Ayan, may power siya. Pag-shorting nyo lang siya dito kung tingin yung hanapin nyo na siya yung pag nakikita ito, ayan guys, nakikita nyo, yan, sabihin okay siya, yan.
Yan, nag-iiba-iba siya guys. Ganyan lang mag-check niyan para kasi ano lang naman 'to eh, parang pinipindot niya. Ayan. So okay naman to guys at wala problema. So yun guys, pagkatapos ito, pag hinila nyo to, matatagal nyo to eh. Ayan guys, yun eh, nakapin lang naman siya dyan. Tapos pag hinila nyo ulit to, ayan guys ay kita nyo siya, sabi ko sa inyo guys, ayun tingnan nyo to, ito guys, ito maputi-puti pa to guys. Pero pagdating din sa kabila, ayun may itim-itim na siya. Ayan. Hindi ko dyan siya guys, nagka-problema. Kaya hindi mapindot yung iba, yung cancel sa yung start. Siguro yan guys. Yan yun. Kaya siya nasira. Yung iba na re-repair to. Kaso wala tayong makuha ganung mga, yung iba yung tingka na ginagamit nila eh. Tapos yung parang wire na manipis, sobrang nipis nun guys. So wala akong makita dito eh. Maganda sana kung i-repair lang natin to, no? Pero syempre ganun din, pag oras na ni-repair mo to, magkakaproblema ulit. Kasi nga syempre, paboritong dumihan ng mga ipis to eh. Ayan mga dumi ng ipis yan guys eh. Yan ang mga dumi yan. So gagawin ko dito guys, linisin ko muna to. Siguro tatanggalin ko na to. Yan guys, babakbakin ko lang to. Babakbakin nyo lang naman yan eh. Pag nabakbak nyo na yan guys, makikita nyo na tong ribbon. Tong ribbon na to guys, yan, maghihiwalay na yan dyan. So gagawin ko muna, linisin ko muna to guys, at babalik ko kayo. Babaklasin ko na rin dito guys. Susungitin nyo lang dito yan para matanggal nyo to, yung paddle na to, kasi ito tayo magbubutas. So balik ako kayo guys. At so yun guys, pag nasungkit nyo na to, matatanggal nyo na yan. Yan. So ito yung makikita natin guys. Yan. So ito na yan. So may nabibiling ganito guys, isang buo na, pero hindi ko alam kung saan hindi ko alam kung sakto talaga. Pero pag bibili kayo ng ganito, isang buo na, dalhin nyo na rin itong sample na to. Pero alam ko may nabibiling ganito. So yung guys, pag natanggal mo na siya, yan. So tumiyan ko na lang siya dito. Ay te. Ay pumunta. Ay bye bye. So yung guys, ito, linisa ko lang to, tapos babalik ako kayo. Ito guys, paghihiwalayin nyo lang to, kasi dalawa to eh. So dito tayo kukuha ng pattern. Ayun guys, ito, pinaghiwalay ko na siya. Ayan. Nakatingin kasi yan. Pinaghiwalay nyo na yan. Yan na makikita nyo guys. So yan. So hiwalay nyo pa ulit to, kasi dito tayo magpa-pattern. Isa dito kasi makapal-kapal to eh. So dito na tayo magpa-pattern para dito sa kabila. So bubutasin natin to guys. Dito tayo magbubutas. Ito kasi ang kapal eh. So okay rin naman dito magbutas, pero bahala na. So yun guys, ito na yan, pinag-iwalay ko na siya kasi dito ay kukuhanin nating sukat, yung pattern. So yung mga wire nito, dito rin natin kukunin. So hanapin din natin to guys. So yun muna, at babalik ako kayo guys pagkatapos ito. So butasan na rin natin siguro to. Nagbutas ito guys, pasok niya lang to. Pasok niya lang to kasi dito na tayo magbubutas eh. Bubutasan natin ito. Itong pattern na to, yun yung gagawin natin. So yan guys. Yan. Yan siya. No? So bubutasan natin to. Tapos yan yung mangyayari. Dito tayo magbubutas para sakto-sakto siya. Diba? So yun guys, iwanan ko muna kayo. Yun guys, bubutasan ko na to kasi kahapon, pangalawang araw na to eh, ginagalaw kasi nga umuulan. Ayan guys, umuulan. So yan guys, umuulan siya. Dahil tumutulo dito yung pwesto natin, so tumitigil ako. Ngayon, butasan na natin to. So bibilis ako na ipagkabutas ito guys para makita nyo kung paano magbutas. So yan yung pattern na gagamitin natin. So bubutasan ko na to.
guys! So yun guys, ito na yung nangyari sa kanya. So ito, yung panada. So ito ni Ama yan. So ito guys, oh. Ano lang natin to, palalamigin lang natin pero yan yung ginawa ko. Charan. So pangit siyang tignan pero okay na rin yan. Pati importante, madikit na natin siya na maayos at hindi siya matatanggal. Importante mahalaga. Yeah. So yun guys, palamigin ko lang yan tapos balik ko kayo guys ulit. Yung panada. So yun guys. Yan na siya. So yung nilagay natin guys, 2 pin lang yung nilagay ko. Ayan, 2 pin lang to. Kasi meron 4 pin nito, pero kunin nyo na yung 2 pin para kahit paano, hindi kayo mahirapan. Ikabit siya. So yan guys. 2 pin yan. Kita ba? Berto ata tumawag na eh. Talaga? Nakikit naman yan. 2 pin lang yan guys. Yan. 5K daw. So, mamaya guys, balik ako kayo. So, ang nilagay natin ay 6 by 6 by 9. 9 to guys, mukha lang siyang 4, pero 9 yan. Para sakto-sakto siya sa haba nung kapitan. Ayan na. Yan guys. So, yan na siya. So, lilinisin ko na lang yan. Tapos, pagkatuyo nito, kapitan na natin ang wire. Para mapakita ko rin sa inyo. Guys, so, okay na. Nakabit ko na lahat. So, yan ay nangyari sa kanya. So, pinapalang ko lang to para guys, hindi siya matanggal. So, yun guys. Ang gagawin naman natin dito guys, tetestingin naman natin kung lahat na tong kinabit ko na to ay walang nagka-problema. Kasi minsan may nagkaka-problema bago kayo maglagay ng mga wire nito. Checkin nyo na muna to, machi-check nyo naman to. So pwede naman yung tester na manual, pwede rin yung digital. Pero sa akin kasi ilaw na para sigurado. Makuryente man ako, good. Makuryente man, siyempre ingatan nyo na lang din na makuryente kayo guys pag ganito yung mga gamit nyo. So gagawin ko kasi, pag-sure ko lang to, tapos titignan ko kung iilaw pag pinindot ko siya. So, nasa ko muna to guys. Tapos, checkin natin isa-isa to guys. Checkin natin to isa-isa. Ito guys, ito. Ito, pag pinindot ko to, yun umilaw. So, isa-isa yung i-check guys. Para malaman ninyo kung may passion to o walang nasira. Kasi minsan may mga sirang switch. Ganito yan. Ayan. Ayan guys. Pipindutin nyo isa-isa. Ito, tama yata na pindot. Ayan, ayan. Ayun guys, pag pinipindot ko, umilaw siya. So ayun, nakikita to yung ilaw sa kayo. Guys! Yung guys, yan. Yan guys, good. Ayan tayo guys. Yan lang guys, check nyo lang to isa-isa para malaman ninyo kung merong problema. Isa-isa natin yan. Ayan. So yun guys, okay na to. So gagawin na natin dito, lagyan na tayo ng wire. Lagyan na tayo ng wire kasi wala namang problema sa kinabit ko. Lahat naman ng ilaw. So wire na to guys. Extra guys. So yun guys, maglalagay na ako ng wire nito. So yun guys, ito na ilalagay nating wire. Ayan. Sa mga electric pan to guys, electric pan to ng mga ginagawa natin. So pinutol-putol ko. Pag mahaba, kinatabi ko. Magagamit natin yan guys. Ilalagay natin, dito na yan. So kaya sa mga ibang, pwede natin iduktong. Ngayon guys, ito kasi maiksi. Pwede naman to, kaso marami naman ako mahaba. Kaya hindi ko naman ito ilalagay. Kasi may nakita ko mga mahaba-haba ng konti kaysa dito. So yun guys, maglalagay na tayo ng wire. Para dito sa ginagawa natin. So yun guys. Ayun, sabihin ko na sa inyo guys kung paano ko siya gagawin, paano ko siya lalagyan ng mga ng wire, no? Ito guys, ito unahin nyo. Ito kasi ito sa baba ito eh. Pag sa baba, dito kayo maglalagay ba sa may baba. Yan guys, sa pin ng isang baba niya para di kayo malito. Ganun din yung sa ganito rin yung sa isa. Halimbawa ito naman sa taas. So dito naman kayo maglalagay sa taas. Ngayon kung susundan nyo naman to, makikita nyo naman guys yan, ano? Yan sa sinasabi ko na yung mga yung linya-linya na yan, yan ang susundan nyo kung saan nakakabit ang bawat pin niya, no? Bawat switch niya. So yun ang susundan nyo guys. Yan. Susundan nyo to, kaya mas mahalaga ba to, kaya huwag nyo muna itatapon to. So susundan ko muna to guys. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya susundan. So siguro sandali lang muna. Bibilisan na natin yung pagtutuktong para makita ninyo kung paano ko siya dinutuktong guys. So unahin muna natin itong baba. Ito guys, baba to eh. Yan. Unahin ko muna to para masundan ko kayo. So gawin ko muna to guys at babalik ako kayo.
natapos na natin itong isang linya na dito. So, ito na yung line 1. So, gagawin na lang naman natin yung line 2 naman. Guys, so ito naman ang ikatanggalin natin. Tapos na tayo dito, guys. So, ito naman. Ito naman tayo, guys. Gagawa. So, ito naman natin yung gagawin natin para sa linya nito. Kasi tapos na tayo dito. Katabi na natin to. Ito naman yung tayo. So, gawin na natin ulit, guys. Bibilis ako na rin ulit. guys, natapos na natin tong experiment na ginagawa natin, no? Yung itong nagpalit tayo ng ano na to guys, push button na to guys. Yan. So, yan yung mangyayari siya. Tapos natapos na natin yung mga wire. Yan guys. So, ang gagawin natin, testingin natin to guys kung meron tayong mali na ginawa dito sa mga
pinagkagagawa natin na to guys. So check naman natin to kung paano. Saksak na natin. So ito guys, binulbul ko lang yan para isang testingan na lang yan. Tapos mag-iwalay ko rin na may pagkakabit ko na siya sa pinaka panel niya. Ayan, sa pinaka ito niya. So testingin ko lang yan guys. Isasaksak na natin yan. So lagyan muna natin ito ng ito guys. Ito clean wire na yan. Ayan. Ito guys, pag oras na may nag-short dito, pag sinaksak natin o umilaw agad yung tester natin, yung light tester natin guys. Ayan, pag umilaw yan, ibig sabihin may problema yung kilawan natin, no? Kaya sasaksak natin dito guys. Yun, wala namang problema kasi hindi naman siya umilaw kasi hindi pa natin siya napipindot. Ito guys. So wala namang problema, no? So ang gagawin ko guys ay yan. So yan. So may pipindutin ako dito. Pag to umilaw is okay na to. Yun, no? Yung guys, ayun, no? Pipindot ako. Yan. Ibig sabihin, lahat sila nagpa-faction. Yan, di ba? Yan. Ito yung pinaka natin, start saka cancel. Yan, dapat okay yan. Yan. So na-testing natin, okay naman lahat. Nagpa-faction siya, wala namang problema tong ginawa natin. So okay na to. So ang gagawin natin guys dito ay ikakabit na natin siya dito. Dito, para malaman na natin siya guys kung okay na lang itong mga ginawa natin. So wait lang guys at gawin na natin. Gawin natin to. So ang gagawin ko dito guys, babaklasin ko muna to. Ito, tatagalin ko na to eh. Tapos diyan ko na siya ilalagay. So tara, gawin na natin to guys. So wait lang. So yun guys, okay na to. So yan, nakita nyo naman, nakinabitan natin tong pinaka-ano niya, board niya. Tapos niligyan ko siya ng supply ng kuryente. So sa tester pa rin yan guys. Titingnan natin kung pipindot tayo. So yun guys, napipindot naman natin na siya. Ayan. Tapos tingnan natin yung cancel. Yan, napipindot na yung cancel. Kasi nung una, wala tong pindutan ng cancel guys. Ayan o, di mo siya mapipindot. Pero ngayon, meron na siyang cancel. Ayan. Ayan yung cancel guys. Ayan, cancel. Tapos yung start niya, siguro kailangan
Ayun, napipindot na siya, pero hindi pa kasi natin nalalagay yung pinaka-pinya dito. Ito yung pinaka-pinya kasi, pag hindi mo nalagay yung pinyan, hindi siya mag-i-start. So, lalagay mo na natin pinyan, pero naririnig ko na meron siyang, ayun o. Ayan guys, yung cancel. So, naririnig nyo na. Kasi yung kahapon na chinik ko to, hindi mo siya mapipindot yung cancel, saka yung start. So, yan na siya, okay na yan guys. Diba? Ayan, grill. Memory, grill. Yung grill niya, hindi rin napipindot. Yung level, yun. Hindi siya napipindot. Pero nung nagawa na natin ito, napipindot na natin siya lahat. So, okay na to guys. Tapos cancel. So, ayan. So, ngayon, ang gagawin lang natin guys, ididikit lang natin siya dito. Yan, para maging okay na. Ayan. Kita ba? Kita nyo ba guys yung ano, maliwanag yung ano eh. Ayan. Ayan. Ayan o, pagpipindot nyo siya guys. Tapos makakancel nyo na. Ito yung cancel guys sa baba eh. Tapos ano natin. Sana makita. Yun, kakancel ka. So, assemble ko na to guys. Ilalagay ko na sa pinaka microwave oven niya to. So, dito na muna guys. So, sabi ko na, ilalagyan ko na ng pandikit to. Didikit ako muna to. Yan, siguro gupitin ko na lang to. Hindi ko na to tatanggalin. Para kahit pa paano, tatanggalin natin para mawala yung nipis. Siguro tanggalin natin. Para mawala rin yung nipis niya. Kaya hindi yung dikit eh. Yan, ganun siya. So, ito na yung kailangan lang natin dito guys. So, lalagyan ko na siya siguro ng glue. Para madikit ko lang siya dito guys. Dito. So, guguluhan ko na lang siya para madikit ko. So, wala pa ako nabibiling ano guys eh. Yung pandikit. So, guguluhan ko na lang to. Para kahit pa paano, meron siyang ano, dikit. Ito na lang yung glue na to. Binili mo doon. Ay, binili mo. Jack. Jack, saan? Ipayat. Meron dyan. Magana. 90. Ilang, ano, yung, maganda naman. Kaya mahal. Sa mga, ano kasi, madaling sa masira sa mga, ano, yun, sa mga Bombay. Ayaw din. Sa mga Muslim. Ating ang Muslim. Bibit. Maganda yan. Tinisting nila. Nandun po, magiging dito lapid. Ang galing doon, dito lapid. Maganda yan. Tsa-tsa, magiging tango. Tango na ngayon, wala na silang tango. Oo nga eh. Silpo na lahat yan. Kaya nga,
Wala na masyadong ano. Wala na nagkakalat-kalat na maski ngayon. Sige na. Okay. Loko ko nga minsan eh. So yung guys, ayan, nakabit ko na siya. So ilalagay ko na siya sa pinaka base niya o sa microwave oven guys. So okay na to, yung dinikit na natin to. Mas okay naman siya. Kaysa yung masking tape kasi natatanggal yung masking tape eh. So ginagyan ko na siya ng glue para mas okay na siya. So ikakabit ko muna to guys at babalikan ko na kayo. Guys, yung microwave oven na yan. So kalasin ko muna yan. Tapos balikan ko kayo. Sige na, babaklasin ko na nga to. Sandali lang na ito baklasin eh. So ito yung ano niya, binuo ko na to guys para hindi masyado makalat. So yun guys. Yan, kita nyo naman. Yan. So yan siya. Yan yung pinaka buo niya. So ikakabit na natin itong mga sakit niya dito sa loob. Kaya tutulak mo pala to. Pinakang dito dito kasi wala daw na yan. Yan. Tulak nyo siya kasi kalaki. Tapos kapitan natin to. Lagyan muna natin yung pinakapaan nito. So guys, kapit ko muna to. Kasi dito yan eh. Wala ka nang masigit lang to. Ano yan kaya? Electric stove. So, sige. Giras ko lang kay ate, ano eh. Dalawa lang kami gumagawa. Sige. Tapos ko na ta. So yung guys, nakabit ko na siya. Lagyan mo natin ito. Yeah. So, nakakabit na siya. Yung para dito niya sa paa. Tapos yung mga wire ito, ikabit nyo na. Kung saan siya nakakabit. Sundan nyo lang. Kung pinicturean nyo to guys, doon nyo lang din ikabit yan. Tapos tunilyo nyo na. Sa nakalagay yung mga tunilyo guys, dito lang na may mga tunilyo nyan. Para wala na siyang kawala sakali, diba? Yung paglagay ng wire guys, itong mga sakit niya, kung saan nyo siya tinanggal, doon nyo lang din siya ikakabit. Kasi baka magkamali kayo. So yung pinicturean nyo nga to, so malalaman nyo naman kung saan nyo siya nilagay. Tingnan nyo lang yung mga picture na kung paano siya tinanggal. Diba? So yun guys, kabit ko muna to, papakita ko sa inyo. So yun guys, ito yung kinapagkakabit ko. Ayan, kinakabit ko, tapos ito. Ayan. So, kabit nyo lang dito guys kung paano nyo siya tinanggal. Doon nyo lang di ikabit. Diba? So, ano, maligtad. Yun. Kabit siya. Tapos itong isa, ito nga sa may starting niya guys. Ito. So, yun lang guys, kung paano nyo siya tinanggal, doon nyo lang di ikakabit. Para hindi kayo malito. Ayan guys. So, ito. So, testingin natin to guys para malaman na natin kung okay na to. Ikot ko lang to. So, yan siya guys. Yan. So, testingin ko lang to. Ikot ko lang. Para matesting natin. Matukot pa ito pagkakabit ko So, yan guys. Tapos lagyan natin ng tubig para matesting natin. Ayan guys, may tubig naman siya. So kahit konti na yan, pwede na yan. So titingnan natin kung maiinit na siya. So saksak na natin to guys.
Tanggalin ko lang itong mga wire niya na to. Inuhulbuhul ko kasi. Yan guys. So testing na natin siya dito. Yan. 220 na yan. Magka siya to. So lagay natin sa ano ba to? 1 minute lang ba yun? Seconds. Ay, ano ba? Cancel muna natin. Minute na lang, 1 minute. Yan guys, 1 minute siya. Cancel ulit. Yan. Ayun, nakaka-cancel natin siya. So 1 minute yung tubig, tapos start natin. Yun. So yun guys, umandar siya. So yung umugong, yan. Na-start na natin siya kasi dati hindi natin siya na-i-start. So ngayon nagig-start na natin siya. So yun yung problema niya. Sa itong dalawa na to, ito saka to. Yung memory saka to napipindot to guys eh. Itong reset hindi napipindot yan, pero ngayon napipindot na natin. Ito dito napipindot, pero itong mga to napipindot to guys. Yung ginagawa natin. So ito talagang importante diyan yung start niya. Yung start niya pag oras na talagang hindi mo siya ma-start, so hindi ka talaga siya gagana. So yun guys. 23, 22, 19. So hintay ko lang to guys matapos. Tapos tingnan natin to. Papakuha na natin to kay boss kasi isang araw pa siya nagchat sa akin, kaso hindi ko nga siya matapos kasi nga nag-ulan. Tapos hindi ko siya matapos kasi nga yung tumutulo dito sa pwesto ko. So tingnan natin guys, to. Yun, kita nyo guys. Yan, aray ko. So yun guys, umiinit na siya. So, di ba? Yan. Okay na siya. So okay na tong ginawa natin na to. Tapos tingnan nyo guys Yan. So napipindot natin to, tapos pwede natin siya i-cancel. Pipindot ba? Ayan. Pindutin ulit natin. Ayan. Pipindot siya, tapos pwede natin siya i-cancel. Kasi dati, hindi ko siya mapindot. Hindi ko mapindot yung cancel niya. Ayan. Diba? So ngayon, na-i-start na rin natin siya. So okay na. Yun diba? Tapos cancel. Stop. Tapos cancel natin. Tapos reset. Ayun, napipindot mo na yung reset. So yun guys, hanggang dito na lang yung vlog natin. So sana na meron na akong naturo sa inyo kung paano gumawa nitong microwave oven na to, itong digital na pindutan. So hanggang dito na lang yung vlog natin guys. So maraming salamat sa paalam. So dito si boss para kunin tong microwave oven niya. Ayan, sa ginagawa natin sa kanya. So yan siya. Boss, ay galing boss pala? Project 8? Project 8. Sa Project 8 lang pala si sir. Saan nyo nakita yung paggawa natin ito boss? Kita ko sa YouTube sa YouTube. Vlog mo. Sir. Kasi ako agad, sayang eh. Ayun yun guys, siya si... Anong pangalan niyo boss ulit? Dexter. Ayan guys. Yan. Ka-Project 8. Yan guys. So, ito yung ginawa natin sa kanya. Yung pindutan niya. Ito. Itong panel na to guys. Ito yung sira talaga niyan. Tapos, ang napipindot ito, sir, ito lahat na napipindot Napansin ko napipindot to. Ang hindi napipindot, itong reset, saka itong stop, saka itong start. Ang importante pa naman yung start. Pag oras na nagpipindot ka dito at hindi mo ma-start, wala. Hindi mo talaga siya makukuha. So yun guys, testingin ulit natin. Ayan, start. Gumagana pa yung digital niya? Apo, gumagana yung digital niya. Lahat naman yan, gumagana. So yun guys. So yun guys, maraming salamat kay kuya yan, sa boss natin yan, kasi nagpagawa sila sa atin at nakita niya tayo sa Facebook. So yun guys, so shoutout na lang kita boss Padadala tayo sa si bossing. Salamat boss, salamat.